Gusto daw niya mag-aral. Sabi ko nga, tulungan ko siya mag-enroll sa ALS. Sabi mo lang, matapad yung aking pangalan. oo. Ano yung natapos mo lang, yung paghinto mo? Grade 8? Grade 8? Yan, good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw, mga paring Jason. Shout out sa lahat mga viewers, silent viewers at mga sponsors natin. At sa mga anonymous na sponsors. Ayan, papunta namin dun sa Babae Project. Gatcho, nauna. Ayan o. Magkasunuran lang kami ni Gatcho, Kuya Arnel. Maganda yung panahon ngayon, kaso mamayang hapon daw ay uulan. Ganda ng kalangitan. Bilis ni Gatcho. Yan, dito na kami. Ha? Ilo. Lola. Ataw eh. Ataw. Nakagdraw pang katpay ko. Antog na yung ulo niya. Sibit na palo pa lang na sibit. Atras pa lang yun. Atras pa lang yun, hindi pa naabot eh. Amoy. Yo. Morning, good. Ha? Try mo tol. Okay. Good morning. Ay, nagmumuta pa. Tricia. Mamos. Gigising lang. Ay, maganda yung araw nga ni Tilo. Kailan pa man naging masamang araw niyan? Ha? Kailan pa man naging masamang araw niyan? Kahapon gustong hintayin. Ha? Gustong hintayin kahapon. Tapos sabi pa, kachat ko nga. Ang matindi, kahapon, kachat na naman daw si Pajin. Kinumusta niya ang pag-aaral. Ayan lang. Nalaman. Magluto ng Lucky Miss Tricia. Walang pasok? Wala na po, tapos na kahapon. Kahapon? Naghintay pa naman sa si Tilo kahapon. Oo. Sabi nga din nila. Oo. Tahag daw si Tilo, namiss ka. Sige na lang. Sabi pa ni Tilo kay Mamo, kachat ko si Tricia. Ka-video call ko pa lang. Hindi naman nagsutiro eh. Oo. Nagpinawang bodybook kayo. Nandun bodybook. Saan? Bodybook. Secret. Kasama sila Jomar eh. No? Nagdagaw kami ng bodybook. Oo. Hindi na nakulang si Jomar maglaro. Hindi na panis yung ulam mo. May taka pa nga na kinamagay na panis na. Nuluto Tricia ng almusal yung dalawa. Yung lang ko, yung kanina umaga yan, ang tanghali, ang ko din, almusal ko din, laki na din. Ano pinaparating mo? Ano ibig sabihin mo daw? Pares kayo ng almusal. Ano yung Lucky Me mo? Chicken beef? Beef sari. Chicken na chicken. Hindi tayo parehas. Hindi parehas. Oo. Parang lang sa akin. Manghang. Hindi ako makain ng dimangan. Mahanggang. Tapos ang kanin ko isang plato. Tapos kakain ka 2 oras. Basta may sabaw. Lucky Me. Mamaya magluluto ko ng gulay mamaya. Anong gulay? Gulay. Pakbet. Pakbit.
O ano yung gulay sa pakbit? Gulay sa pakbit. Pakbit. Ano nga yung mga gulay sa pakbit? May kalabasa, may sitaw, may May ano? Ano? marigoso. Binuhos na. Ay, ganyan pala magluto ng ano. Parang Laki, may- konti ng laman ng ano. Yung lalagay yung noodles sa di pa kumukulo. Kukulo na yan, madali na. Hindi kasi kumain ka gabi. Bakit? Natulog lang. Tulog lang. Tama ba yung pagluto niya ng laki? Tingnan mo nga. Ha? Importante maluluto. Basic lang. Pwede. Kaya lutuin ng Ano? maganda. May kalunggay. Lagyan daw ng malunggay. Masarap daw may malunggay. Lagyan mo pala kanya. Baka. Mas mga sa baka. May kalunggay. Parang kadaw ka tubig ko. Baka. Yung tansya lang ng laki, isang baso. Pag isang baso, ay pag itong laki mo. Blooming nito siya. Ano? Ano? Blooming. Blooming ka daw, Tricia. Lagi naman niya yung sinasabi sa akin. Ano ka, bakit kaya blooming si Tricia? Nag-blast mo kasi nung Ano? nag-blast nung ons mo. Nag-blance. Face. Yung Face. Yan, kinimba. Baka kasi matabang. Ay, shit! Di ba mak? Turuan mo kasi. Di nga Mulo. Ano nasa baba? Ano nasa pa? Yan. Hirap ng buhay, laging nakabantay si Arkitek. Dito naman pati din. Alam pati. Alam nung bata yung architect. Arkitek! Purman! Sa itlog yun. Yan, masarap yan, itlog. Sa Okay na yan, lusaw na yan. Lusaw na yan. Tumataba. Di, pwede pa naman lagyan ng itlog yan. Kasi mabilis maluto yung itlog. Lalagyan ng itlog yung Lucky Me na niluluto. Hindi pala amin yun. Pwede yun. Lusaw na. Natapon. Ay, mainit. Lucky Me with turon. Yes. Bakasyon na pala. Last na kahapon. Nag-perform lang kami ka. Kailan graduation? Walang graduation ng college. Ang ano lang namin. Di yung ano. STP. Yung graduate lang. Oo. Almusal na. Malaro din. Kailan pasukan nyo pala? Ulit. August. Mala. Mga kalagitnaan ng August. August. After ng Kayo naman pala yung huli, no? kain. Sige. Kain muna siya.
Gusto daw niya mag-aral. Sabi ko nga, tulungan ko siya mag-enroll sa ALS. Sabi mo lang, Matapad yung aking pangarap. oo. Ano yung natapos mo lang, yung paghinto mo? Bana ko, credit. Grade 8? Grade 8? Sa Manila. Oo. Gusto mo nga? Oo nga, gusto ko pinagkakilanting nga. Sabi ko tulungan niya magpas sa ALS. Kahit doon ka na magpa-enroll sa pina-enrollan ko. Diyan. Doon sa Kawagan. Confident? Oo. Pwede din. Oo. O, gusto mo? Sigurado ka? Kasi i-chat ko yung Kasi di naman yun araw-araw. Ay, gusto ko kan. Module. Module nga. Yung module. Kapag pina-enroll kita, pupunta ka doon. Oo. Sigurado ka ha? Sabado linggo naman. Oo, Sabado-Linggo lang naman yun. Sabado linggo naman. Sabihan ko yung asawa ko. Kasi, para din ka-enroll. Magpaalam ka muna sa kanila. Kaya kasi nung yan. Ako nga, tapos na eh. Hindi ko matupad nung ang aking mga pangarap. O, para matapad yung pangarap mo. Paabo ko sa maging pen. Hindi nang kuta. Seaman. Marunong maglangoy. Oo. Mm. May sihid na sa dagat. Seaman pala gusto mo, seaman. May sihid na. Grade 8. Natapos mo yung grade 8, di? Hindi. Nung pandemic. Tumigil na ako. Mayroon pag walang gano'n. Pera. Pinagsabay ko yun eh. Saan ka nag-aral sa Maynila? Trabaho. Katagig. Malapit sa police station. Police station. Malapit. Sige. Malapit ka. Sabihan ko yung asawa ko na sabihan ko yung asawa ko na i-chat niya yung yung teacher ko dati sa ALS. Pa-enroll ka. Siguraduhin mo may mga module yun. Kung sakaling may mga module na marami, tulungan ka na lang. Pero gagawin mo yung module na yun. Huwag lang map. Ay, mayroon kasing map eh. Patulong kahit Trisha. Mag-mat, mag-compute ka niya. Mag-compare. Si ate. Pwede yata gabi ka ng pinagbabawal na teknik ang mat eh. Pwede yun. Nakasungkat pa lang sa dadisari. So, sigurado ka? Totoo ha? Ay, bakuri nagbukal to lang kami. Ay na gusto daw niya mag-aral. Nung ano pa to, nung... Kailan nagsabi nun? Hindi na sabi ng kulante. Oo. Nagsabi na to sa akin na gusto niya raw mag-aral. Ako pa-enroll ko sa ng ALS. Pero magpaalam ka muna dun sa kanila, Kuya Noli. Hindi ko ba? Oo, paalam ka dun. Papayagan ka naman yan kasi pag-aaral para sa'yo yan eh. Pasaw ko magawa to. Sayang ang paggabi ng ata. Oo, sayang talaga. Ang maganda yung may diploma. Hanggang wala pa nahanap ng yan. Di pa ready mag-asawa kaya. Tara na. Start na tayo. Pantayan na agad kasi Trisha. Hindi gusto niya raw mag-aral. Gusto niya mag-aral? Oo, sa ALS. Sabi ko, papa-enroll ko siya sa ALS. Oo, saan sa lang. Oo. Ako nga, tapos na eh. Kakatapos lang namin. Ikaw magpapainol. Oo, kung gusto niya talaga. Pa-enroll ko siya, wala namang gagastusin dun eh. Oo, may araw lang naman. May araw, Sabado. Saka module. Wala kang magagastusin nun. May motor ka naman. Tapos dun, grade 8 na daw siya natapos eh. Basta mag-ano ka lang. Sigurado ka. Bahala sa'yo. Kasi ganun talaga dapat may diploma tayo. Dati naisip ko nun na ako rin na huminto ako ng pag-aaral. Siyempre talagang gusto ko nun makatulong na kagad sa magulang. Kaya pero nung di ako pumasok sa pag-aaral, ay di ko sinayang yung araw. Nagtrabaho talaga ako. Nag-Maynila ako. Tapos tumulong ako sa kanila, mga kapatid ko na nag-aaral. Kaya yun nga, sinasabi ko na ilan kami magkapatid, 9, 8 buhay. Kasi yung panganay namin ay namatay.
sa 8 buhay ay ako lang yung hindi nakapagtapos. Yun. Pero ngayon, sila tapos na, ay nag-enroll ako ng ALS. Tinapos ko rin. Magagamit ko yung diploma. Kung sakaling bumalik ako ng Maynila, may diploma na akong tunay. Bisa tayo at akyat doon. Doon ako sa mag-skim coat. May skim coat pa dyan? Ilang skim coat lang yung dala? Ay, apat siya ito. Apat. Apat na tayo. Basta i-ready mo lang yung mo, requirements mo. Lo, birth certificate mo, Lo. Ha? Xerox. I-ready mo tapos kukuha ko doon ng form, ibibigay ko sa iyo, pilapan mo. Ha? Yan. Tulungan natin si Tilo. Siyempre may pangarap din yun. Tulad natin. Yan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Takyat na ako doon para mag-skim ko doon tayo sa taas. Yan. At supportan natin kung talagang seryoso siya. Supportan po natin si Tilo sa pag-aaral niya. Akala ko nga di ko kaya eh. Tapos yun, sinubukan ko. At kahit papano, kahit busy tayo sa Pabay Project, ay nagawa pa rin natin yung pag-aaral. Yan. Kaya mo yan, Lo. Tiwala lang sa sarili, Lo. Ayan po. Bye-bye. Love you all.